Nakikipag-coordinate kami sa contractor natin to do the preventive maintenance kasi some part of the stadium nabura na yung mga markings niya. So kailangan natin i-enhance 'yon for us to coordinate ulit na magkaroon ng inspection ng World Athletics para sa certification niya. So kung nagawa na yung since hindi naman natin madiretso dahil hindi naman natin pwedeng i-compromise yung training ng mga atleta natin papunta sa Region 1 sa R1AA, kaya na-push back muna yung pagpapaano natin ng preventive maintenance. Siguro after the training ng mga papuntang R1AA, may i-push na natin yung preventive maintenance natin para at least makapag-inspect ulit yung World Athletics.